Kamusta po ang buhay-buhay natin mga kaibigan? Yeah, tama po nakita ninyo. Yep. Isa po akong Army Reserve dito sa may 105 or Camp Abatit sa may Manawag, Pangasinan. Yeah, and ngayon pupunta tayo sa kampo para magturo. Yep, nagtuturo rin po ako. So yun, samahan nyo ako. Kasi sa totoo lang, medyo itong September medyo minalas-malas ako eh. Sunod-sunod, mali nagkasakit ako. Yun, basta dami nangyayari. So kaya ngayon lang ulit nakapag-vlog. So maraming salamat and samahan nyo ulit ako. Let's go! Okay, so para po sa mga gustong maging reservist na gaya ko, punta lang po kayo sa pinakamalapit ninyong CDC or sa kampo po ng mga military. And doon po tayo magtanong kung ano po yung mga requirements. Actually medyo marami-rami yun eh. And yun nga, ipasa lang natin yung training and that's it. We are ready on the service. And para sa mga estudyante naman, tapusin lang natin yung ating ROTC, then you're ready on the service. Okay, so ngayon kasi yun nga, magtuturo tayo ng water safety and rescue, water survival, ganun. Then after na to, pupunta tayo dun sa Manawag Church. Well, ang tagal natin din ako pag-vlog kasi nga, yun ang daming ganap, daming nangyari. So at least ngayon, September is gone, sabi nga nila. Wake me up when September ends. Ay, late na tayo. 1 o'clock kasi yung timing ko eh. Supposed to be kanina 9 o'clock, kaso yun, talagang puyat ako. Hindi ako nakatulog. Natangin na naman tayo ng insomniac. Yun nga pala. So gusto ko rin talaga kasing mag-upgrade ng motor. Yun nga sana, kahit yung Dominar 400 sana, para at least makapag-expressway tayo. So totoo, medyo na-miss ko kasi yung yung Cafe 400 ko eh. Before kasi meron akong Cafe 400. So yun, naranasan na rin natin nag-expressway. Yun nga, back to street bikes tayo. Kasi iba talaga kasi yung relax ng pag gusto mo talagang relax ride o may pupunta ka medyo malayo-layo, mas okay talaga yung 400 kasi nga mas malaki. Pag expressway ka, mas mabilis, and basta napakaraming advantage ng 400cc. Syempre disadvantage lang naman talaga nun, maintenance and of course the gas consumption. So sana pala rin tayo, magkaroon tayo nun. Sabi nga, tiyaga lang. Ay, halikabak mo! Eh yun nga, naisipan ko, total di ko pa naman nabablog dito sa may Manawag Church. So pupunta na rin tayo mamaya doon. And magkaunting pasasalamat. We're still okay. And everybody is okay. Everything is fine. Sana nga tuloy-tuloy na maging okay ang lahat, para at least tuloy-tuloy na rin tayo makapag-vlog. Yes, sa totoo lang, na-miss ko rin talaga mag-vlog. Kasi nga, sabi nga nila, dito nilalabas natin lahat ng mga gusto nating ilabas. Mapamasama man yan, mapamabuti o Kaya sabi nga, nasa manunod naman na yan kung paano natin tayo i-judge. And it's up to them. And para sa akin naman talaga is ito, para at least kita ko rin lang, pagtanda ko siguro makita ko na makita ko saan ako pinupunta dati, kung ano ginagawa ko. Kung darating na yung time na hindi ko na kaya magmotor, darating yung time na hindi na tayo makalabas-labas, at least may makikita tayo, may pinapanood tayo, may papakita tayo sa mga anak natin. That's it. Pero yung kikita gano'n dito, I don't think so. Kasi nga malalayo pa tayo sa katotohanan. Nasa 134 pa lang tayo. Yes, subscribers. So malayo pa sa katotohanan yan. Nakikita pa tayo dito. At least yun nga, kikita man o hindi, at least ang importante, nag-i-enjoy tayo sa ginagawa natin. Come on, Variant, wala ka na namang helmet. Talaga to si Kobe, oh.
Yes, Spider-Man! Ang galing. Ang kulit ni Kuya. Spider-Man suit. Alright, let's go. So yun, welcome to Camp Tito Abad. Ayan, pasok mo tayo. Hirap. And dito po yung mga roof courses namin. Mamaya papakita ko na rin lang. Yan, pag magti-training kayo dyan, lalambi-lambitin kayo lahat dyan. And ito yung tower na kinatakutan ko dati. Napakataas para sa akin. And ito po yung aming swimming pool or beach resort. Yan, sarap po mag-swimming dyan. So we're here. Mamaya na lang ulit. Alright. So yun, medyo namaos tayo sa pagtuturo. Yan, isang oras din yan. Isang oras, yeah. Well, sa ngayon, dadaan tayo saglit sa sa simbahan. Konting lang, konting pasasalamat. At kahit pa paano, naging okay ng lahat. Ay, boss, isang oras ako nagdadadaktak, wala akong mic. So yun, ito po, napaka-simple at saka napaka-ikling vlog ko lang na to. Share ko lang sa inyo kung anong ginagawa ko kapag hindi ako nagbablog. Yun, nakailang turo na rin, pero naisip ko nga rin lang na isama na rin lang to. Sa father po niya, kasama ko rin dito sa Philippine Army. Yun, regular naman yun, Sergeant Torero. Shoutout sa'yo, sir. Minsan dalawin kita dyan sa Bimalay. Ayun, pauwi na rin ako. Pauwi na rin tayo kasi yun nga, tapos na yung lesson natin dun sa kampo. Yun, gusto lang i-share ko lang talaga sa inyo kung ano yung ginagawa ko kapag hindi ako nagbablog na ganito. Actually, napakarami kong ginagawa. Hindi ko naman makakunan lahat or mablog lahat kung ano mga yun. Pause na tayo. At sakit na nalalamunan ko. Gusto ko na umuwi. So, thank you po ulit sa pagsama sa akin sa aking vlog. And sana patuloy nyo pa rin pong panoorin. Sana po hindi po kayo magsawa sa pagsuporta sa akin. And sa mga bago pong nag-subscribe sa ngayon, binigyan ko po na sticker dito sa may washer class namin. Salamat sa pakikinig. Naniwala kayo sa akin. Yun na po, maraming salamat ulit. And God bless us all. Thank you.